Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Salawas sa bus. Kabaga permente na kabaga mo. Patias sa bus. Ay baga. Ano pandidil harla? Bumalik ka rin. Kung makita naman na ako, pag-iisip sa tiyan dyan, bakanti ka na ako. Ay, pag ako. May buhat mo na. Baga. Hey! Tagam lang, salit. Aray! Liyo ka turmi ka baga mo. Dagan na siya mo, dagan. Dagan na. Nakabarog ha. Pasakitin. Roll lang ang baga turmi. Roll turmi ka baga doon. Roll, ina! Roll lang ang baga. Relax. Oh, ang pinagayon mas minato. Dinala mo sumbag jo, hadlok kas mo jo. Ay lang buksa. Go! Ulo mo grab mo ka ba? Lipiyong jo, hadlok kay nimo. Ay! Hey! Run! Ayo! Ay pagpugsa, paglayo hado ulas ha. Ay padistansya jo. Huwag mo masyado siya padistansyahin. Pagkita mo lang, dikit mo konti, gapang paa. Yun! Yun na jo! Ego na, kuyawan na. Oh, piyong mo. Salawas ha. Tanaw. Yun! Nice one. Tanaw. Yan, ganyan. Hatata. Ay, patulod! Tagata, diretso! Yun! Nice one! Aray! Wow! Aray! Out, baby! Out! Go! Hey! Nice one! Ulit! Safety! Hindi mo lang, pasakatan mo na sa katawan! Katawan mo tayo! Yun! Nice one! Nice! Ganun lang, maintain! Abaga! Ay, safety! Bukas. Safety! Kita ka na dyan! Yun! Ampak nyo! Kaya! Tumulabog! Ubus! Yeah! Nice one! Yeah! Go! Safety, go! Huwag kalimutang i-like ang ating video at pakipindot na rin ang subscribe button kung ikaw ay bago para umabot na tayo sa 200,000 dito sa munting tahanan ko. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirmi.